Ay okay, so maganda umaga po sa ating lahat. Andito na naman po ako si Jason Baldos, isang technical staff ng ATI RTC 3 under po ng RCEP program. So ngayong umaga, uh, di-discuss natin kung paano isagawa yung ISA o yung agroecosystem analysis. So ang agroecosystem analysis uh, isa itong pamaraan ng pag-aanalisa ng mga iba't ibang factor o iba't ibang bagay na nakakaapekto sa paglaki ng palay o hanggang dun sa uh, maani natin siya so kapag sinabi natin agro ecosystem analysis agro means uh, pinag-uusapan natin dyan yung uh, characteristics o yung mga uh, agronomic traits ng halamang palay so ecosystem, uh, inaalam naman natin ano yung lagay ng ating environment at saka yung mga iba pang uh, bagay na Uh, nakaka-apekto nga sa paglaki ng palay tulad ng uh, klima, ng um, panahon, ng mga buhay na factors tulad ng mga kulisap, uh, abiotic factors, tubig at iba pa. So ngayon, uh, iisa-isahin natin yung mga uh, proseso sa pagsasagawa ng AISA. Well, pamilyar na pamilyar na kayo dito pero ngayon na uh, re reviewin natin ano ba dapat yung o paano ba dapat natin kinakandak yung agroecosystem analysis So ito yung isang paraan upang pagsamasamahin natin ang mga inaaral upang maging basehan ng ating mag maging ng ating magiging uh, decision. So itong ay sa ginagamit natin para maging uh, decision tool, decision making tool. So lagi nating uh, lalahanin na nung unang panahon. Uh, spoon feeding ang naging eksena ng mga uh, AEWs natin dati pag nagkaroon ng problema yung mga farmers. So uh, solution agad din binibigay ng ng ating mga agriculturists, Pero sa ngayon, kailangan na maturuan natin yung mga farmers natin paano uh, paano dadating doon sa point na sila yung makapag decide kung ano yung mas tamang uh, gawain para masuk po yung problema na kakaharapin nila so ginagawa natin nito para ma-monitor natin kung ano ba nangyayari doon sa ating palay at saka mapaghandaan kung ano man yung posible na uh, maging lagay nito dulot ng mga peste at kung ano-ano pa So, paano gawin ng ISA? So, yung pag-groupings dito, nakadepende naman sa dami ng uh, participants natin. No? Kung di pa rin nagbabago yung 25. So, yung common po na ginagawa dyan ay hinahati yan sa limang grupo. So, kung 25 divided by 5, ibig sabihin meron tayong limang grupo. So, nakadepende yan sa number of participants. So, dahil meron tayong farm school, 25 yon magbabago yung bilang ng number so adjust adjust na lang po so bawat grupo kailangan may facilitator malinaw po ulitin ko bawat grupo sa kinakandak na ISA kung lima man yan o apat kinakailangan meron silang isang facilitator yung, sila, yung facilitator kasi natin sila yung maggagide uh, kung anong gagawin nila o kung ano man yung nakita ng farmer doon na hindi, sil, hindi nila kabisado so andun si facilitator para uh, gabayan sila ituro sa kanila kung ano yung bagay na yon anong klaseng insekto yung nakita nila doon so si facilitator siya yung mismong guide ng bawat grupo so ni-encourage na merong facilitator sa isang grupo kasi kung mag-isa mong facilitator sa buong uh, lahat ng grupo na yun so iikutin mo yun, palagi met maya at saka kung marami kayong kinakandak na FPS sa isang linggo de masyado ka ng pagod nun so ideally bawat grupo dapat merong isang facilitator so simula ng ISA 14 days after transplanting kapag lipat tanim at 21 days after sowing naman kapag sabog tanim so linggo linggo hanggang dumating yung dalawang dumating yung last 2 weeks so dun natin hinihinto yung ating pag-ISA so kinakandak natin ang ISA every uh, sa totoo lang wala naman talagang oras yan eh so ang, uh, ang importante dyan uh, sapat na yung liwanag para makita natin kung ano yung mga kulisap na nandoon so pinaka-purpose kung bakit tayo maagang nagpupunta at nagkakandak ng ISA ay para maabutan natin yung mga insekto na nagie-stay don sa palay. So kapag kasi masy masyado na matas yung uh, in araw, masyado na mainit, nagtatago yung mga kulisap. Okay, maganda umaga po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa bukid para po i-discuss kung ano po ang ISA. O paano ito isagawa? Pero bago tayo magsimula, ako po ulit si Jason Esbaldos. Ngayong umaga, mga kasama po natin, ang ating dalawang kasama na si Miss Maurice Pineda at si Miss Jessica Cortez. So kami-kami yung team na o oh, present sa inyo kung paano isagawa ang AISA. So bago tayo magsimula ng AISA, uh, kinakailangan, meron tayong daladalang mga uh, materials. So una dyan, kinakailangan meron tayong dalang notebook, ball pen, meter stick at of course yung ating lcc bukod dun sa mga gamit natin na yun uh, meron din tayong dalang limang stick na halos nasa 1.5 meters yung ang kanyang length so lima yung gagamitin natin para dun sa limang sample plants na magre-represent dun sa buong field okay So, pangalawa, pag mas na mabuti ang buong kapaligiran, okay, so nandun na tayo sa field, kaya kailangan uh, tignan natin mabuti kung ano yung lagay ng panahon, no? So, pag mas na mabuti ang buong kapaligiran, bago ang aktual na paggawa ng AISA. So, pinapalagay din natin kung anong oras tayo nag-start nag mangulekta ng datos. So, mahalaga na merong oras, tapos anong lagay ng kalangitan, maulap ba, maaraw o aambon na. So, kailangan i-note din po yung mga yan. So, yun po yung uh, pangkalahatang pag-observe dun sa uh, kapaligiran. So, itala kailangan itala lahat ng observation na may kita dun. Okay? So, after mo ma-observe, kung ano yung lagay ng panahon, so, pwede ka nang pumili ng limang sample plant. Yung limang sample plant sa'yo, yun yung magre-represent doon sa kabuuan ng taniman o nung palayan. So, siguraduhin nyo na yung limang sample plants na yun ay nasa isang topografiya lang ng bukid. So, kung patag siya, o so kaya niyang kayang i-represent ng limang sample plant yung bong area na yon. So kapag nakita ninyang medyo may area na mataas, mababa, kinakailangan magka iba sila ng set ng uh, sample plants doon. Lima sa mababa, lima sa mataas. So yon. So 'yung pagkuha natin ng sample plant kailangan ah uh, ilayo natin sa pilapil. So at least lumayo tayo doon ng at least 1 to 2 meters. Tapos ang pagpili natin ng mga sample plants ay sa zigzag na direksyon. So Sa pagpili ng sample plant, pipiliin natin siya randomly. So unang halaman na mapipili natin, 'yun yung ating uh, plant sample 1. Okay. Sample 1, for example, ito na yung ating uh, sample plant. <coughs> Bago natin siya tusukan o lagyan ng tanda na gamit yung ating uh, wooden stick o yung kawayan na uh, stick na 'yan, ah uh, kailangan i-observe muna natin kung ano yung naka nandoon sa mismong sample plan natin. So for example, yung na-discuss natin kanina na na mga kulisap mula do sa upper part, middle hanggang sa bottom part. So dito tinitingnan ng mga kasama natin yung mga kulisap, kung ano mang kulisap yung present doon. So dito may kita natin merong isang gagamba. Ngayon, may isang taga bilang ng kulisap doon sa palay natin. At isa namang taga kolekta ng datos. Okay, yun. Sa pagpili ng sample plant, hindi siya agad tinutusukan ng kawayan eh. So, dun sa unang sample, yung sample plant 1, kailangan uh, ma-identify mo siya siguro mga dalawang metro o isa hanggang dalawang metro pa lang yung layo mo ma-identify mo siya na siya kung nasan siya. So, yung sineselect natin siya randomly. So, kinakailangan, pag nakita mo na yung, uh, napili mo na yung sample plant na yun, tignan nyo na kung kaya nyo nang makita yung mga insectong nandun sa ibabaw ng halaman. So, kapag nasa ibabaw kasi ng halaman, ay mga insekto nga sa ibabaw ng halaman sila ay mabibilis umalis so ang gagawin natin unahin natin bilangin yung mga pulisap na yun bago natin tusukan ng kawa yan. so kung talagang hindi nyo na makita yung mga iba pa Pwedeng pwede nyo na siyang lapitan so bilangin nyo yung ah, tignan nyo na po agad kung ano yung mga insectong present doon sa taas, sa gitna, sa baba so pagkatapos bilangin lahat ng mga kulisap na present doon sa upper part uh, pwede na nating ilagay yung ating kawayan o stick sa tabi mismo ng ating sample plant number 1 so kaya natin siya itinatabi sa palay para sa susunod na bisita natin next week ay <clears throat> madali nating malalaman, matutuntun kung nasan siya nakapuesto so yung kawayan na yun o yung marker na yun, yun yung magsisilbing palatandaan natin kung nasaan nakapwesto yung sample plant natin So, yun yung, yung mga sample plants kasi, yan yung babalik at, yan yung mga sample plants sa na babalikan natin every week hanggang matapos yung duration ng ISA sa buong season. Okay. So, sample 1 siya ngayon, sample 1 pa rin siya sa next week at sample 1 siya hanggang matapos yung ISA. Okay. So, meron tayong limang sample plants. So, kapag na meron na kay mga sample plants, doon sa sample 1 uh, i-note ninyo yung mga insekto so kaya natin nino-note kinikilala kung ano yung mga insekto present nun, para ma natin sila kung insect pest ba sila o natural enemies okay so yun yung essence ng pag sa natin eh. malaman natin yung populasyon ano mas marami yung kaibigang kulisap o yung mga pesteng kulisap Pagkatapos natin kunin yung mga datos kanina, susunod naman natin kukunin na datos ay yung leaf color index o LCI. So makukuha natin yung datos at gamit ang leaf color chart. Okay, sa paggamit ng leaf color chart, kinakailangan uh, talikuran natin yung araw. Uh, alamin natin kung nasan yung pinamataas na dahon at uh, itatapat natin yung LCC sa gitnang bahagi ng dahon habang nakatalikod tayo sa araw. So, malaki kasing uh, error kapag itinapat natin sa araw yung LCC. So, lagi natin tatandaan yan. Tatalikuran natin lagi yung araw. At kung sino sa grupo yung kumukuha ng LCC mula simula hanggang dulo dapat siya lang yung kumukuha. Kasi, Uh, lahat ng tao magkakaiba yung ana uh, mata <laughs> okay alamin ng kakulangan sa nitrogen sa tulong ng LCC sabi kumuha ng 10 LCC reading Isa, lima lang yung sample plants natin ang gagawin okay so suggestion after ninyong kuhanan ng data yung sample 1 uh, magdagdag na kayo ng isang isa pang sample na hindi nyo lalagyan ng uh, marker o stick So, pumili na lang kayo ng um, randomly isa pang halaman nearby. At saka kukuha na ninyo ng uh, LCC reading. So, hindi naman mahalaga na kung ano yung kinuha ninyo ng LCC reading yung eh, yun pa yung babalikan nyo sa susunod. So, yun yung mga additional natin ha. So, meron tayong limang sample plant. After nung pagkuha natin ng mga datos dun sa sample 1, ay magse-select tayo randomly ng halaman nearby ng sample 1, yun yung kukuha na natin ng LCC reading. So yun. So LCC reading lang kailangan natin dun. Pagkatapos natin kunan ng LCI, Leaf Color Index yung ating uh, sample plant. Uh, ito na yung time para sukatin naman natin yung taas ng tubig. So napakahalaga na makuha natin yung data ng water level ito yung nag sa tayo so yun din yung purpose nung ating stick okay so lagi natin tatandaan yung zero dapat sya yung nasa baba no okay yung meter stick tututok lang natin dun sa ibabaw ng lupa tapos kung saan tumapat yung water level yun yung data natin ng uh, water depth so sukatin, sukatin ang level ng tubig gamit ng meter stick o iba pang gamit panukat So, sa ISA, stick tayo sa metric system. Centimeter at sa meter lang yung gagamitin natin. Para sa pagtatala ng paglaki ng halaman, pumili ng limang sample at markahan ng stick. So, itala ang mga sumusunod. So, una, pangkaraniwang taas ng halaman o average plant height. So, ituturo sa inyo paano kumuha ng average plant height. Average number of leaf ng mother plant. Pag mother plant, kung ano yung nakuhanan natin ng uh, LCC, yun yung mother plant natin. Kasi yung pag select natin ng mother plant, yung ha, hawakan natin mula sa ilang pa paitaas. Kung sino yung pinamatangkad na dahon, yun yung mother plant. Susunod so, naman natin kukuhanan ng datos ay yung bilang ng uh, dahon ng ating palay. So paano siya hanapin ay gawin? Uh, una hanapin ulit natin yung pinamatangkad na dahon so yung dahon na yun pag na-select natin ay uh, i-separate -se natin siya at doon yung bilang lang nung dahon ng tillers na yun yung magiging data natin so yung tiller na yun bibilangin natin yung yung dahon mula doon sa ilalim papay taas okay. so isa, dalawa, tatlo, apat pero kung nakita ninyo na yung mother plant na 'yon o yung pinakahuling dahon na 'yon especially ha, kapag nag -co collect tayo ng ng LCI olive color index at nakita ninyong damage siya, may damage, uh, yung second ang pipiliin natin na na pinakamataas na dahon. Pangkaraniwang bilang ng suwi o yung average number of tillers. Okay, so susunod naman natin gagawin na yung pagbibilang natin ng average number of tillers. So dito, bibilangin natin kung gano'ng karaming tillers o suwi yung present doon sa ating sample plant. So binibilang ito sa so, pamagitan ng uh, pagbibilang. Ayan, so nakikita ninyo Uh, isa-isang binibilang yung mga suwi ng palay. Okay, doon sa gagamitin nating uh, template ng uh, pagkolekta natin ng data ng ISA, doon sa lower part nakikita natin yung general observation. So, anong ang general observation dito natin itinatala yung pangkalahatan na obserbasyon na nakikita natin sa ating palayan. So, example dito ay yung dami ng damo. So, na, na malaman natin kung gaano karami karaming populasyon ng damo so dito sa AISA meron tayong ginagamit na tatlong uh, parameter una kapag masyadong maraming damo ang tawag natin doon ay abundant Pag medyo maraming damo frequent at kapag halos wala tayong nakikita damo ang rare okay, so magtapos na malaman natin kung anong klaseng mga damo yun nandoon so meron tayong tatlong klaseng damo uh, meron ako sample dito uh, manote natin kung sed sedges ba sila o yung mga tres cantos broad leaves at saka grass na katulad nito scamum rugosum ayan at saka sa general observation mahalaga din na malaman natin uh, yung iturang physical ng palay halimbawa oh, meron siyang mga mga spots o paninilaw o pag-iiba ng kulay ng palay so Meron tayong nakikita ang mga paninalaw na tulad nito at saka mga dahon na merong spots tulad ni, nito. So kailangan ma-note natin kung anong itsura ng spots, kung bilog ba siya, diamond o iba pa. So pahaba mga ganyan. Kailangan malaman natin kung anong klasing mga mga spots meron dito. At ganun din kung medyo maaga-aga tayo nag-start ng o kaya pag sinunod natin yung uh, tamang proseso ng ISO ah. sa makukuha rin natin yung iba't ibang datos dito especially yung na uh, damage ng kuhol so kung 14 days after transplanting ang start ng pagkuha ng data ng ISO ah, ah, maabot natin na bata pa yung palay okay alamin ang dami ng mga kuhol itlog ng kuhol at mga sira na kanilang idinulot So ganun din, tingnan din natin kung mayroong mga damage ng daga at ang lawak ng kanyang sinira sa palayan. So itong mga toko kuhol daga, ang dami ng damo, uh, yan yung nilalagay natin sa general observation. Obserbahan at itala ang pangkabuang kalagay ng palayan, ngayon din ang kondisyon ng panahon. Sa pagpaproseso ng resulta ng ISA, So, bawat grupo ang gumagawa nyan. So, pinagsasama-sama yung uh, mga naitalang datos sa Manila paper. So, kung limang sample plants yun, uh, kinukompute yun, kinukuha yung total at saka ina-average. So, kapag dun sa number of leaves, so, lagi natin tatandaan, uh, mag-round off tayo kasi kapag number of leaves at number of tillers, so, hindi naman natin Uh, ay wala naman dahon na potol <laughs> okay so kailangan i-average po nat ay average i round off natin kung 3.4 yung value ng number of leaves so 3 lang siya kung kung 3.8 gawin natin siyang 4 yung kanyang average number of uh, leaves So, guhit at kulayan ng itsura ng palay na inobserbahan pati na ang mga peste at kaibigang insekto na namataan. yung nakita natin. So, kaya natin ginagawa yung pagdo-drawing para mas ma-retain sa isip ng mga farmers natin yung itsura ng mga kulisap na yun mapapeste man siya o kaibigan. So, ginagamit kasi natin yung AISA para iiwas talaga natin yung mga farmers sa paggamit ng labis-labis uh, ng pesticide so sa pamagitan ng isa kapag nakita niya na marami pang kaibigang kulisap <coughs> so hindi niya kailangan gumamit ng mga chemical na pangamaraan na mas uh, magdudulot sa kanya ng dagdag gastos at saka ah uh, delikado nga so toxicity pa yun pag-usapan sa inyong grupo ang mga rekomendasyon base sa mga observation sa lahat ng bagay na maaring makapekto sa paglaki ng adlay So, pag naitala na lahat ng mga data na kailangan doon, ay drawing na lahat. So, magkakaroon kayo doon ng mga general observation at doon sa baba ay sa, sa tapat niya yung uh, recommendation. So, hindi lang isa yung nag uh, nagpop, nag, nag po formulate ng recommendation kundi depende yon sa kalalabasan ng uh, decision ng grupo okay so doon nagkakaroon kasi ng ano uh, malayang talakayan <laughs> so kung ano ba yung mas tamang gawin ni farmer so may kita nyo sa pamagitan ng ISA ah, ay nagiging mas ano Uh, open yung mga farmers natin hindi siya yung uh, style na nagpa-farm ka na mag-isa lang so makikita niyo yun doon sa ano sa palay check system yung experiential group learning yung four basic principles ng ano ng palay check system yung hike so yung idon experiential group learning group learning natututo sila sa grupo so ito yung example ng agroecosystem analysis yan tapos kapag naformulate niya na yung sa manila paper uh, <coughs> pipili naman kayo sa grupo ng maglalahad ng inyong output sa so, maglalahad so siya yung magre-report kung ano yung resulta dun sa inyong Uh, sa inyong grupo okay so magbigay ng pagkakataon sa mga kasamahang magsasaka na magtanong, magshare, maglinaw at makipagtalastasan sa inyong presentation so yung ipipresentin yung resulta ng AISA uh, ay sa totoo lang sa totoong buhay talaga so, pinipresent yan sa harap ng may-ari ng farm So, dahil dyan, um, may bibigay natin sa kanya yung mga recommendation natin base dun sa mga nakita nating uh, present na data at saka ng lagay ng kanyang uh, tanim. So, sa, sa pamagitan ng agro-ecosystem analysis, uh, mas magiging akma yung mga Uh, gagawing activity, activities ni farmer kasi nga may basehan so kung maraming gulisap maraming sakit na nakita so yung grupo ay magbibigay ngayon ng recommendation At 'yan nagtatapos ang acting activity ngayong umaga yung pagkakandak natin ng Aisa so ako po ulit si Jason Baldos uh, technical staff ng ATI RTC 3 under po ng RCEP kasama sina na Miss Maurice Pineda at si Miss Jessica Cortez. So, paalam!